So guys, nandito tayo sa North of Cebu ngayon, sa farm ng aking kaibigan. So bago ang lahat, kung bago pa kayo sa channel ko, please huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Good morning! Nandito yung kubo ng kaibigan ko na may farm dito. So huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel mga sano. So stay tuned. So tara, bisitahin natin yung farm ng kaibigan ko. Yo, good morning. So ito yung may-ari ng farm na pupuntahan ko. Kumpare ko to. So let's go. So yan, ito muna yung papakita natin. Dito lang tayo sa highway mga sano. Labas ng kanyang highway. So tabi lang talaga ng highway tong farm ng kaibigan ko. Tsaka itong team namin ng Airsoft po. One team Paknoy. So Airsofter din kami. So ayan. So mamaya puntahan natin yung mga alaga niyang hayop. Ayan yung kubo nila. Diyan kami mamaya. So may konting celebration lang. May mga pupunta pang mga team namin ng Airsoft. Yan, dragon fruit mga sano. Saka marami pa yan. Meron pa doon sa other side. Doon. So ito din. Ito highway. Pinagitnaan ng highway. So ayan. Yan. Farm din niya yan mga sano. Yan. Malupa na yan. So dito muna tayo sa kumbaga. Ito yung main. Dito yung kubo. Dito kami magstay. So ayan. Dragon fruit. Hindi pa season mga sano. Saka ulit shoutout sa mga ka-team ko sa Paknoy. One team Paknoy. Ayan. Paknoy. Para pa breeding. Yung kambing mga sano. Ayan. Yan. Isa sa para paparami. Sama na daw pahabalan? Una yan lang. Ayan, Oy, hindi pa friendly si Doggy, oh. So ito yung may alaga na siyang baboy mga sano. So spacious kasi, ayun yun yung niya. Very simple. Stress relieving farm mga sano. Kumbaga matatawag na rin tong asyenda eh. So shout out again Stasio family, God bless. To God be the glory everyone. So mamaya tatawid tayo doon sa highway. May isang part ng tong kaibigan kumpare ko. May siyempre this is province mga sano. So maluwag man, sobrang luwag ng mga lupa dito. So lahat naman siguro may dream na makapaglupa ng probinsya. Yan yung mga kambing na elevated siya mga sano. So hindi nyo talagang iwas yung mga insekto, yung mga may ahas ganon, iwas kasi yung kambing nakakaakyat. So it's a good na elevated sila. So let's go mga sano. Since morning pa, may kailangan pa kaming mag-prepare. So mamaya continue ko na lang. So stay tuned mga sano. So this is the other side of my friends. Hindi naman natin masabing mini farm. Medyo malaki-laki na rin to. Ayan, say hi mga sano. Oh, very friendly. Very friendly. So ayan. So stay tuned mga sano. Since wala tayong magawa mga sano, ikot-ikot tayo dito sa strawberry farm. Dragon fruit farm. So hindi lang season mga sano, so pasensya, wala tayong may pakitang bunga. Ayun. Kasi ito anong tawag niyan, slope. Ayan. Tingnan mo yung mga puno, yung may mga kumbaga haligi. See? Saka dati panilagyan nila ng yero na fence yung kabila. So ayan, ganda dito, may mga talahib mga sano, may mga alagang hayop. Kaso nga lang, of course madamage tong mga puno. Ayun, may mga nagme-maintain mga sano. Yeah. This is a dragon fruit farm of my friend. Yan.
Napakatabi lang ng highway. Akalain nyo mga sano, may farm ka, tabi pa ng highway. Magkabilaan to mga sano. Kumbaga pinagitnaan yung highway sa lupa ng kaibigan ko. So later, siguro mga sano, pag medyo kapag relax ng konti yung kaibigan natin, punta tayo doon sa other side. Mayroon tilapia doon. Stay tuned again mga sano. Yan mga sano, napaka-relaxing dito. Nako, kung nandito lang kayo, walang ka-stress dito. Dami pang pagkain, may mga alagang hayop. Sige, tingnan natin mamaya kung anong pwede nating may suyo na ano. So, come on. Lakad-lakad lang tayo mga sano. Sa Dragon Fruit Farm. Basta hindi ko to tatawaging mini farm kasi malaki, magkabilaan eh. Kita niyo yun. Again, yung highway nandun masasakyan namin. Tapos yun across that. Sama pa. Parang almost times 3 itong laki dito sa side na to. So relax muna ako since sakit pa yung bewang ko sa pag-drive. It's 2 hours drive from Lapu-Lapu City. Pero sama na yung traffic nun, yung mga pahinto-hinto. Saka nag-almusal ako somewhere. So nga pala yung pinag-almusalan ko is yung native chicken. Tingnan nyo rin sa video ko mga sano. Nandun din, kinuna natin. Sa iba kong video nandun, i-check nyo lang. So stay tuned mga sano. Ayan mga sano. 46 kilos of pig. So ato ka balik. Padung naman ko nang ari pagkanto nako. Padung na tang ari ba? Anong gagawin? Dira ni, no? Pare. Lechon? Ito. Ayun mga sano. Ay. Sisintensyahan natin yan mga sano. So pasintabi sa mga kapatid nating Muslim, sa mga taong hindi kumakain ng baboy. Alam niyo na anong gagawin namin dyan. So this is a post birthday celebration pare, right? Yes. So ayan mga sano, alam niyo na. So pasintabi po sa mga hindi kumakain ng baboy. So from there, kung saan tayo may kubo, so we will go to the other side mga sano. The other side of the farm. Ayan. So tawid tayo. Ito yan yung highway sa likod natin. So let's go. Come on. Ayan. Punta tayo sa other side. So part pa rin to ng ano, kumpare natin. Part pa rin ng lupa nila. So ayan. Diba? So masasabi ko lang mga sano is we're so blessed to visit a place like this. Mga distressing. From the noise of the city, so we're here on the other side. So let's go, I'll show you. So just keep walking. Nagdagan ko kuan sapatos kay nauna nako rag naagi nilakaw daan niya ba? Apoy sapatos ito kay kuan ba? Nay bato no? So mayroon pa kasing project tong friend ko mga sano na kubo din. So mamaya siguro mas maganda kasi marami. So yung mga boys na ka-team natin they are coming na. So kung ano makikita niyo mga sano, siyempre alam na. Part pa rin yan ng farm ng friend ko. Buhay probinsya with Sano Alex. There. Yan yung building na yan is previously it's piggery mga sano. It's big. Pila nga ka baboy usod sa usa ka building? Oh, 400. So 400 heads po mga sano. Dati laman yan. We've been here also during the time na this is still a piggery. So siguro later mga sano talon tayo dyan. Yan mga sano, very relaxing oh. So let's take a look. Come on. Ha? Yan lang muna. Sige, dito daw tayo mga sano. So ito yung mga relatives nila. Oh, yan yung tilapia mga sano. Yan. So nice, look. Si baboy dati laman dito mga sano. So ngayon Patotong yata gabi kung di lantaw. Wala. Bisalo dito ang bukod pa.
Pila isod kada kahon, boss? May buntag, boss. Pila isod kada kahon? 800. 800 na tilapia laman bawat kahon mga sano. Ayan. So, come on, let's take a walk. Yeah. So there. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please subscribe po mga sano. Kakaumpisa pa lang natin, pagapang pa po yung channel natin mga sano. So ayan, linaw oh. Ayan mga sano. Yun yung mga tilapia. Ayun, oh. Yan mga sano, kakalagay pa lang yan mga sano. Pila pa ni ka week? 2 weeks. 2 weeks pa. So another 3 weeks mga sano, mga nako, nakakatuwa na yung tingnan mga sano. Kumbaga bali tatong daliri na yung laki niyan, lapad niyan. So yan lang. Hindi naman masyadong nangangailangan ng pasensya tong tilapia mga sano. 1 buwan lang, 2 buwan, ano, makaka-harvest na tayo. Yan. Mga sano, mayroon lang akong papakita sa inyo. Siguro later pa talaga natin yan. Ayan yun, kita niyo yung tangke. Ayan, tsaka may kubo sa tabi. Diyan tayo mamaya. So, sabi ko nga, hintayin natin yung mga boys din. Para sabay na. Come on, akitin natin yung tree house dito. Ay, ayos. Ito. Aw, Fred. Sabay sa itong kalsang baboy, Fred. Baboy. Yan, masana kung pagod kayo sa pag-aakyat dito. Ayun, yan. Alams na. Ayun, tatalo na itong isa. Dito. There you go. Gusto niyong mag-relax. Wuha! Go! In 1, go! Go! Ayun. Parang wala lang problema sa tubig dito mga sano eh. So, tingnan natin mamaya. Tayo natin subukan. So, akyat na tayo mga sano para mag-relax tayo ng konti. Tsaka yun yung tour natin sa farm. O yun, may upuan. Tour natin sa farm ng kaibigan ko. Ayan. There you go. This is it. Ayan. Hey guys. Paila ka, bibi. Yeah. Ayan mga sano, very relaxing. So mga sano, nandiyan na yung mga boys, mga kasama natin. Good morning, One Team Paknoy. Shout out. Shout out. Musta? Pre. Musta? Pagmas kaysa inyo. Musta? Hello. Lagi. So ayan na sila mga sano. Unti-unti ng mga nagsidatingan yung mga boys. Shout out One Team Paknoy, mga Fafa. Good morning, Dol. Hi. So yan si incoming Mayor Compostela, si Boa. Papa Harvey and Chef Kent. Ayan. Ako rin vlog sa mga natin. Ayan. Pero napoy the OG, baby. Yeah. One Team. Paknoy. Yeah, Paknoy. Ow. Ayan. Sidatingan na sila mga sana. So, we're here to relax. Yan sa channel mo, Kent. Rugged Cocinero, baby. Shout out Rugged Cocinero mga sano. Ito siya. Paki-subscribe din yung channel niya mga sano. Makikita niyo yung mga Junior AG Alex. Yeah. Basta to yung mga sir? Channel. Yeah, Junior AG Alex. Yun. Yeah. So, like and subscribe please. paki-subscribe din mga sano, Rugged Cocinero mga sano. Makikita niyo yung mga recipe niya. Trivia lang po mga sano, he's chef at Bay Hotel, Mandawi City. Former pala. Nagsarili na mga sano, sorry. Hindi nagsasarili ha. Sariling luto. Papa Harbs! Hi naman dyan! Yeah, busy pa sa fixing his things. Nagmumotor lang sila mga sano. Joyride. Yeah. This Papa Harbs is one of the beautiful faces in Team Paknoy. So we're here mga sano. Stay tuned mga sano.
Mag-chika-chika lang po muna kami. So ayan mga sano, yung tour natin sa munting farm ng aking kumpare. So yung video ko tungkol sa farm, hanggang dito na lang mga sano. So sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, please subscribe to my channel. So wag niyo pong kalimutan mag-subscribe mga sano. So dito muna tayo, relax muna tayo mga sano. Ayan. So pare! Ayan. To God be the glory mga sano, and happy weekend. Please subscribe.